araw lang. Jadi kakao ta ado ki makita na medyo ang kukursunada. Siyempre, ibang bagada na bakit ada ko makikita. Actually, may sabang bago ko eh. So, iprang-prang kata nga boxer. Kakararag na katong mo ko. Anak ka matinag. Tapos siyempre, tawag lang. Kuray nawat player ko. Ano latat pa kayo tula. So, medyo pagpagsutat. Kararagan na ibagayo man yung ibang kamalyak no puno lagi di nga nagkamalyak di nga ba na problema kanya ako sakit din. Hindi kakararag ko niya ako kunagawan ni diyan mo yung nakaibaga kanya na no din na kano ti ayan ti pamilya masakol ijemot ka no mga may sa kayo nadang buwan puno diay na imbaga data may sa gawag si Diyos na pagkailayawan kayo